Ate Cara, bago tayo mag-swimming, I think kailangan natin mag-merienda. Tama, Jo? Yeah. Sama natin si Jo sa likod. So, G tayo, Jo. G? G! Kain muna tayo, guys! Ayun, cute! O, yung cute niya. So, hi guys! Right now, Ate Cara, nandito tayo sa may Rain Cafe dito sa may Angeles. Located dito sa may Genera Mall, sa may 3rd floor, dito sa may food court area. Ayan. Alam mo, just speaking of Rain Cafe nga, baka nagtataka sila, anong meron sa Rain Cafe? Dito sa Rain Cafe, dito yung sinasabi nila na first Hotok specialized cafe in the Philippines. At dito sa Philippines, sa Central Luzon, dito lang meron itong Rain Cafe. Nakatikim ka na ba ng hotok? Alam mo ba, Ate Cara, first time kong makakatikim ng ganito. I think authentic to, guys. So, Kasi yung owner daw niya mismo. Yung owner mismo, guys, pumunta ng South Korea para pag-aralan yung mismong process kung paano yung paggawa. Yung parang kasi mararamdaman mo authentic siya eh. Kasi yung mismong owner nga pumunta doon para pag-aralan. And dalhin dito sa Philippines. And luckily, guys, dito sa may Central Luzon and Pampanga. Ayan. Ayun. So yung hotok, ito yung kanilang Korean sweet pancake. Alam mo, usually napapanood ko lang to sa mga Korean drama. At syempre, favorite ko kasi BTS. Lagi-lagi ko sa kanilang nakikita yun. Ayun nga, sabi mo, first time ko pa lang din siya matitikman. At ikaw, and alam mo yun, alam na natin yung lasa ng mga kinakain ng mga idols na. Parang hindi lang puro sa mga mukbang. At least, guys, right now matitikman natin siya. And nasa mismong area pa natin. Yes. So, punta na tayo dito sa kanilang cashier and yung kitchen area nila. Tingnan natin kung ano yung mga pwede nating orderin. So, G? G! Let's go! May 4 flavors pala sila, Ate Cara. Original. Parang yung original na flavor niya is yung brown sugar and cinnamon eh. Na may cashew nuts. Oo. Tapos ayan, meron chocolate, coconut, cheese. Alam mo, I think itry natin lahat yan para makita natin yung mga difference nila. Dahil first time lang natin siya matitikman, dapat lahat. And meron din silang mga coffee. Ayan. Sarap mo. Parang Coffee perfect jelly. match. Coffee jelly. So, try natin sila lahat. Sige. So, kilala rin yung Rain Cafe sa kanilang signature Rain Iced Tea. So, sabi nga nila, ito daw kanilang Rain Iced Tea, yung home-brewed iced tea nila. So, it's freshly brewed tea leaves with calamansi and sugar only. So, perfect to sa mga, alam mo yun, parang healthy siya eh, di ba? Ang healthy nung juice na to. So, dito, self-service yung kanilang pagkuha sa iced tea. So, pwede kayo mamili kung sweetened or unsweetened. Kasi may kanya-kanya tayong parang preference kung gusto yung sweet or sakto lang. Ayun. Let's try natin, Ate Cara. Go. Tapos, dun tayo magde-decide kung a-add natin siya ng mga... Matamis na siya. Uy, ang sarap niya. Ang sarap. Alam Ang niyo, guys, refreshing. unang nalasahan ko sa kanya, yung kalamansi niya. Sobrang nangingibabaw yung kalamansi niya. Uy, ang sarap. Okay, for me, di ko siya bibigyan ng Ako din. pampatamis. Sakto na siya sa akin. Okay na rin sa akin. So, ayun, Ate Cara, this is the most exciting part. Siyempre, ang iti-taste test natin yung kanilang mga food. Okay? Let's start sa kanilang mga hotok. Ayan. So, anong flavor nung iyo? Ang flavor ng sa akin is, ay, grabe, cheese. Ako unahin ko yung original. Doon muna tayo sa... Paano ginaganon? Oo. Ay, cheers. Tingnan ko paano kinain ni Jean. Para ganun yung peg. Okay, taste test, guys. Uy, ang lambot. Masarap siya, guys. Tapos, alam mo, nasabi nga atin kanina, yung mga dough nila is freshly made. So, araw-araw nilang ginagawa. Kaya,
parang ang sarap niya. Ang sarap. Ang sarap. Yung cinnamon niya, the best. Mahilig tayo na cinnamon. Oo, ang sarap. So, eto, sinabi nga natin kanina yung original, it is made of brown sugar, cashew nuts, and cinnamon. So, ayun o, sobrang dami niya ng laman sa loob. Actually, original pa nga lang, sobrang sarap na what more pa kaya, yung mga merong flavor pa. Alam mo yung sa akin, Ate Cara, parang perfect combination siya. Kasi yung cheese niya, guys, medyo may alat siyang konti. So, yung labas kasi is naka-coat siya ng cinnamon, kaya nagbe-blend yung lasa ng alat and yung mismong cinnamon. Para hindi siya perfect nakakaumay. Oo, hindi siya nakakaumay. At saka ang good thing dito, guys, sobrang lambot. Hindi siya yung usual na pancake na natitikman natin, di ba? Para kasing yung pancake na natitikman natin, para siyang tinapay talaga na ano. Pero ito, ibang klase yung dough niya. Hindi ko siya mapaliwanag pero kakaiba yung dough niya. Siguro ang parang ma-describe ko dito, parang may pagka-mochi siyang konti. Ayun, yun yung parang niya, hindi siya pure tinapay. Yun, may mochi siya na konti. Ayun. Okay, next naman natin ay ang chocolate yung try ko. Sa'yo, ate. Yung akin yung chocolate. Cheers. Cheers. Okay, chocolate naman. Tignan natin kung baka sobrang panis. Uy, ang premium ng chocolate. Hindi lang siya yung parang chocolate na normal. Ang sarap ng chocolate niya, guys. Tapos good thing dito, syempre, sobrang dami niyang chocolate sa loob. Kanina niluluto to, Ate Cara, kung hindi ako nagkakamali, chocolate chip siya, tama? Ayun. Tapos natunaw siya. Sobrang sarap. Masarap siya. Ayun. Feeling ko same lang yung ate, nung kinaibahan lang, is meron tong nuts. Oo. Ang sarap ng chocolate. Masarap. Ang good thing pa dito, Ate Cara, pag mismo nag-order ka, yun yung time na lulutuin nila. So, hindi sila naka-pre-cook. Ayun. Tapos, So talagang fresh na fresh Yes, siya. oo. Talaga tas lulutuin sila mismo sa harap mo. Okay guys, proceed naman tayo sa kanilang mga drinks. Ayan. So ito, itong mga coffee nila is from top quality Wow. Arabica beans from Baguio talaga. So alam naman natin parang yung Baguio, popular siya dahil sa mga Coffee beans, Oo. yes. So, ang flavor ng sa akin is the Vienna. Ayan. And yung flavor naman ng akin is yung coffee jelly. Pero alam mo, Ate Cara, binisit ko yung kanilang Facebook page. Alam mo ba yung mga hot dog nila? Guys, everyday, almost sold out sila sa kanilang branch dito and sa may AUF. Ayun pala, speaking of AUF, guys, may second branch nila. Ayun, I think the main branch nila yung sa may AUF. Ayan. Ang perfect ng location na yon dahil kasi yung mga students, alam mo pagka naghahanap ng merienda, and yung mga tamang tambayan. Mga kwentuhan. I mean, kwentuhan while eating hot dog and their coffee. Sobrang perfect ng location nila sa AUF. And dito rin naman, sa mall, sa third floor nga ng food court dito sa mall. Siyempre kapag may shopping ka, nagutom ka, diba? Parang nandito yung kanilang, yung Rain Cafe, para matikman nyo yung hot dog. Okay, taste test. Grabe, alam mo yung sobrang lasa ng mga beans nila. Ayun, mas angat yung pagka-coffee nila rather than do sa may pagka-sweet. Ayun. Ito din. Kaya kong ipaglaban. Oo. No? Nanalo pa. Ang sarap. Ang sarap niya. Sobrang top quality talaga yung kanilang mga beans. Okay guys, ang next naman natin is the latte. Yung sa akin is latte. Sa'yo, ate. Yan. Ito naman yung akin, yung Americano. So, sa mga hindi masyadong mahilig sa... So, ito naman yung akin, yung Americano. So, sa mga hindi masyadong mahilig ng mga may cream, na may mga milk na coffee, ito. Meron din silang Americano. Alam ko si Kelo tsaka si Jake. Favorite nila yung Americano. Taste test. Sarap. Ito yung gusto ko. Hindi siya masyadong matapang. Ang sarap na ito. Magugustuhan to nila Kels and ni Jakey. So yung mga student na gustong pumunta dito, ayun, budget friendly siya guys. Kasi from 90 to 130 pesos lang yung mga drinks nila. And yung hot dog nila, lahat ng flavor is only 70 pesos. Di ba? Parang Taste Korea. Taste Korea for only 70 pesos. Di ba? Ganda muna Bongga. siya. Pak. Okay.
Ang saya, hindi kasi natutuwa ako na ganito pala yung pagkain ng mga Korean. Ayan, so ito naman kanilang Rain Iced Tea for only 60 pesos. Na freshly Brewed tea, di ba? Sobrang fresh niya, as in. Ayun, so kung yung combination nyo is iced tea and hotok or coffee or hotok, di ba? Sobrang perfect nung combination na yun. Best pair. Yung set nila is 130 pesos, yung hotok plus rain iced tea. So meron pala silang ganun. 130 pesos yung kanilang iced tea and yung hotok na any flavor. Tapos aside dun sa mga sa iced tea and yung coffee, meron din silang signature milk tea. Yan. So sa mga mahilig ng milk tea, yan. Pwede rin kayong bumili dito sa Rain Cafe. Of course, i-rate naman natin ang kanilang food and the drinks. So, start muna tayo sa mga hotok nila. Etong cheese, Ate Cara, well, gusto ko talaga yung mga cheese. And yung sabi ko nga kanina, perfect yung combination niyang medyo maalat and the sweet yung side niya. Tapos, sobrang lambot and all. I-rate ko to as 10 over 10. Ayan. And sa chocolate naman nila, ito, medyo parang nasobrahan lang siya sa chocolate. Oo. Pero yung mga may gusto ng sweet and chocolate, of course, perfecto guys. So, still, i-rate ko to as 9 over 10. Ayan. Ito naman yung sa akin, yung kanilang original hotok. Sabi ko nga kanina, kahit original lang siya, kahit hindi na ako tumikim ng ibang flavor, perfect na sa akin. And since this is my first time na natikman tong hotok, I will rate this as 10 over 10. Although, medyo matamis siya. Talaga, matamis siya. Kaya nga meron silang mga coffee na and iced tea na pwede nyong i-pair sa hotok. So kung medyo natatamisan kayo, pwede kayo mag-pair ng mga inumin. And same din sa may chocolate. Iba yung lasa niya. And then nakita nga kasi natin, dun sa pagkukook pa lang niya, chocolate chip yung ginamit niya. Hindi siya yung spread na chocolate lang. So, added points yon na parang nakita din natin yung serving yung chocolate. Ito nga yung sinasabi mo, unang kagat, chocolate agad. Diba? Kasi yung iba nagre-reklamo. Generous sila sa chocolate. Oo, yung iba magre-reklamo na parang pagkagat nila, ay dough lang, walang laman, ganyan. Pero ito, unang kagat, chocolate agad. Sobrang dami. Okay, Ate Cara, proceed naman tayo sa kanilang mga drinks. So, start tayo sa kanilang may Vienna. Alam mo, Ate Cara, sa mga may gusto ng, alam mo yung kasi, may mga taong gusto yung may mga milk, at the same time gusto yung mas matapang yung coffee. Ito, perfect sa inyo to guys, kasi kahit may milk siya and may foam, mas angkat pa rin yung lasa ng kape. Ayun, so i-rate ko to as 9 over 10. Ayan, and next naman, itong latte. Ito, gusto ko kasi yung parang hindi masyadong matapang yung kape. So, nagbe-blend lahat, and i-rate ko to as 10 over 10. Okay, ito naman yung sa akin sa coffee jelly. Kanina din nabanggit ko na parang yung jelly pa lang niya mismo, sobrang okay yung combination, yung pagkakalagay ng jelly dito. Malalasahan mo na bagong-bago yung jelly niya. Ang perfect nung yung coffee niya dahil nga ang tapang niya, lasang-lasa natin talaga yung kape. I will rate this as 10 over 10 kasi masarap siya. And ito tong Americano. Hindi ako mahilig sa Americano actually Para kasing ako mas gusto ko na merong milk. Yung kape na iniinom ko. Pero ito, dahil sinabi ko nga, para kasing, alam mo yung kape na natitikman ko kapag ka-Americano siya, medyo matapang siya. May iba ako nalalasahan na parang hindi ko gusto. Pero ito, kahit wala siyang cream, wala siyang milk, okay na okay itong Americano na to. So, 10 over 10 din sa akin. Walang halong eme, pero ang sarap niya. Of course, Ate Cara, wag naman nating kalimutan ang kanilang iced tea. Grabe. Gusto ko yung mga iced tea kasi na Ate Cara na nangibabaw yung asim, yung calamansi. Ito, perfect siya. So, i-rate ko to as 100 over 10. Yes, same. At saka yung good thing din nga dito, parang mayroon kang option kung gusto mo pa siya na mas matamis or unsweetened. Actually, itong nga kinuha natin is unsweetened na siya. Wala tayong nilagay na sweetener, pero ang okay na. Ang okay na nung tamis niya. Sakto na siya lahat. Ayun. Ayan, sobrang sarap. Ang refreshing niya, diba? Parang ako siguro, mas gusto kong pair itong... Sige, hindi. Alam mo, Ate Cara, sinasabi mo na, sige, mag-combo naman tayo. Sige, mag-combo ano yung tayo. parang pinaka-best na combo sa'yo? Ako talaga mas gusto ko yung original. Original and iced tea. Although mahilig ako sa kape, pero mas gusto ko to. Oo, kasi sobrang refreshing niya, guys. Ako din, piliin ko to and itong cheese. Ito yung parang combo ko. Cheese and the iced tea.
Ayan, Ate Cara, of course, i-rate din natin yung overall food, the place, location, and the staff nila. So, start tayo sa kanilang food muna. Overall, siguro 10 over 10. Oo, 10 over 10, guys. Kasi sobrang mura. Yun yung gusto ko kasi, of course, malapit siya sa mga school. So, dapat affordable siya. So, ito yung mga price niya is so Sobrang affordable. budget-friendly So, talaga. 10 over 10. Location naman. Location siguro, madali lang siyang puntahan actually. Madali mo siyang makikita. Kasi dito sa mismong food court nga ng General Mall, makikita nyo agad yung Rain Cafe. Ayan, meron din namang mga tables dito kung gusto nyo ng dine-in or siguro meron na rin namang mga take-out. So kung gusto nyo silang i-take out, iuwi sa bahay para doon kayo manood ng K-drama. Oo, parang feel na feel. Perfect, habang kinakain mo to. Oo. Diba? Ayun. So okay na okay din yung location niya dito sa General Mall. And wag naman natin din kalimutan ang kanilang mga crew. Ay, ano yung mga crew nila? Ang babait. Yun nga lang, medyo nahiya sila kanina, guys, pero chinika namin Gusto sila. sana natin silang chikahin kasi medyo mahihain sila, ma'am. Ayan. Pero, ayun, talagang pinapakita nila isa-isa kung paano yung process talaga ng pagluluto. So, 10 over 10 sa inyo, ma'am and sir. Ayan. So, just alam mo, nabitin pa ako. Try na natin yung mga combo natin. Nag-iisip ako kung magkakaroon tayo ng pangalan sa mga combo natin. Ano ipapangalan natin? Oo nga. Pero baka matagalan tayo. Kain na lang tayo. Kain na lang tayo. So, G? G!